350k at 400k na one-time payment sa Pag-ibig MP2. Magkano kaya after 5 years? Since hindi pa naman natin alam kung magkano nga ba ang magiging dividend rate ng Pag-ibig in the future, gamitin muna natin ang mga nakaraang dividend rate na na-declare nila. Noong 2018, nakapag-declare sila ng 7.41% at bumaba ito into 6% noong 2021 o noong mga nakaraan na pandemic. Pero noong 2022, nakabawi na ulit sila sa kanilang Pag-ibig dividend rate na naging 7.03%. So gamitin natin ngayon ang 5 taon na ito para makompute natin ang dividend rate na pwede nating magamit. Lalabas ngayon na 6.76% ang average dividend rate noong nakaraang 5 taon. Kapag tumaas pa dito ang dividend rate ng Pag-ibig, ibig sabihin mas malaki pa ang kikitain natin sa ating dividend computation. Pero kapag mas mababa pa sa 6.76%, ibig sabihin mas mababa ang kikitain ng ating investment. Pero kung makikita nyo naman ngayon, medyo pataas na ulit ang dividend rate na idinedeclare ng Pag-ibig para sa atin. Kung mag-i-invest tayo ngayon ng 350,000 na one-time deposit at ang interest rate na gagamitin natin ay 6.76%, ang kikitain natin sa agad sa unang taon pa lang ay 23,660 pesos. Pero gagamitin natin yung interest rate na yan for the next 5 years. Again, example na interest rate lamang ito at pabago-bago ang interest rate na idinedeclare ng Pag-ibig taon-taon. Kung mas mataas dito, much better kasi mas malaki ang kikitain natin. Pero kung mas mababa sa 6.76%, ibig sabihin mas maliit ang kikitain natin na interest income. Ngayon, magkano ang inabot ng 350,000 natin after 5 years? Naging 485,412 pesos ang pera natin na 350k. Ibig sabihin, kumita tayo ng 135,412 pesos. Paano naman ka peso kung naisip mo na nag one-time deposit ka ngayon ng 350,000 pesos? Again, 6.76% ang gagamitin natin na interest rate for the next 5 years. Pero by 2024, nagkapera ka ulit. Gusto mo ulit mag-invest ng another 10,000. And then 2025, gusto mo naman 30,000 kasi nagkaroon ka ng extra. By 2026 naman, gusto mo 40,000. And then by 2027, sabi mo 5,000 lang muna, intayin ko na lang na mag-mature. Ang naging total deposit mo, instead na 350,000 pesos, naging 435,000 pesos. At ang naging total money mo, 585,000 pesos. At nagkaroon ka ng total na interest income na 150,000 pesos. Paano naman ngayon ka peso? Kung ang ginawa mo, nag-deposit ka ng 350,000 pesos. At ang interest rate na gagamitin natin ay same pa rin na 6.76%. Pero ngayon, naging random yung pag-invest mo. Halimbawa, nung May 2023, gusto mo magdagdag ng 500 pesos kasi nagkaroon ka ng extra 500 pesos. So may iba ngayon ang computation natin. 6.76%, i-divide natin yan ngayon into 12 months kasi magiging prorata ang pagbabayad natin or ang pagbibigay sa atin ngayon ni Pag-ibig ng ating interest. I-divide ko muna yan lahat into 12. And then, nung August 2023, nagka 1,000 ka. Hinulog mo ulit. November 2023, nagka 13th month, naghulog ka ulit ng 5,000 pesos. By November 2024 naman, hinulugan mo ulit ng 10,000 pesos. Medyo laro-laro ka, April 2025, 500. Or, ginawa mo 500 every month. Medyo nagkaroon ka ng ganong decision, pabago-bago isip natin. Okay lang yun ka peso, pwede kang magdagdag. Tapos ginawa mong 1,000 noong June 2026. Tapos medyo stop ka, sabi mo August 2027 makapaghulog ulit ng 5,000 pesos until mag-mature yung hulog ko. Ang naging total na hulog mo, 379,500 pesos.
ang naging total na interest income 146,197 pesos at ang naging total money mo on maturity date 525,697.40 pesos. Paano ngayon ka peso? Kung ang gusto mo naman 400,000 pesos ang one-time deposit mo. Pwede yun, kasi kung may malaki ka talagang pera na hawak ngayon at gusto mo na i-invest ng one-time, mas maganda yan sa Pag-ibig MP2. Kasi kikita agad ng napakalaki yung pera natin. Kung makikita mo dito ka peso, ang unang interest income mo, 27,040 pesos. Pero madadagdag yan sa total money mo at yan ngayon yung magiging basis mo sa next dividend interest rate. Kaya ang magiging interest income mo, magiging 28,867. Madadagdag din naman yan sa total money mo. Kaya nagiging 30,000, 32,000, 35,000. Pero hindi gumagalaw yung one-time deposit mo. Pero tumataas yung interest income mo. Kasi yung una mong interest income, sumasama na yan ngayon sa principal mo at nag-earn pa ulit ng another interest. Kaya ang naging total interest income mo para sa 400,000, 154,757. At ang total money mo, 554,757. Pero syempre, pinapanalangin natin na mas pataas pa dito ang interest rate para mas malaki ang kikitain natin. Paano ngayon ka peso? 400,000 pesos ang one-time deposit mo. Pero nung mga 2024, 2025, 2026 at nung bago mag-mature, nagdadagdag ka, halimbawa sabi mo, 30,000 kaya ay dagdag ko. And then the next 40,000 naman. Sumunod naman, naisip mo 50,000. Tapos sabi mo, stop na ako. Gusto ko until maturity, hintayin ko na lang. Ang naging total na hulog mo, 520,000 pesos at ang interest income 179,390 pesos. Kaya ang total money mo ka peso 699,390 pesos. Paano naman ngayon? One time deposit mo ka peso 400,000 pesos. Pero noong mga sumunod na buwan, sabi mo magdadagdag ka para lumaki ang monthly deposit mo randomly ang paghuhulog mo. So ngayon, nung June 2023, nagdagdag ka ng 2,000, tapos noong 13th month pay, nagdagdag ka ng 5,000, tapos dun sa mga sumunod na buwan, sabi mo, 500 kaya idagdag ko, hanggang dumating ang December, sabi mo, magdadagdag ka ng 500. And then, nung 2025 naman, medyo lilo ka, naghulog ka lang noong 13th month pay mo ng 10,000 pesos. Tapos, noong mga sumunod, sabi mo, by 2026, hulog ulit ako ng 1,000 per month. Yun naman yung naging goal mo for 2026. Okay din yun, buong 2026, naghulog ka. And then, stop ka mo ngayon. Ang naging total na monthly deposit mo, or total deposit mo, 434,000 pesos. Ang naging total na interest income mo, 166,000 pesos and 872 pesos. Kaya, ang matotal na mawi-withdraw mo, ay 600,000 and 872 pesos. Yan yung power ng compounding ka peso. At pataas na pataas na dividend rate na i-dine-declare ng Pag-ibig para sa atin.